Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Thank you. Welcome back sa ating palatuntunang pinapanood po sa buong mundo, ang Little News Philippines. Tayo po ay available sa ating digital platform, ang Little News Philippines on social media. At sa mainstream media, tayo po ay available sa Pinoy Extreme Channel Television nationwide. Ulitin natin, ang ating signal cable po ay dyan na papanood sa Channel 106, yung Pinoy Extreme Channel. Sa Sky Cable po ay nasa Channel 217. Cable Link nasa Channel 59. Destiny Cable nasa Channel 84. At napakarami pang iba't iba pang mga maliliit na mga cable companies sa bayan-bayan, sa mga probinsya, mga cities. Yan po ay sa buong mundo. Sa buong bansa pala. Sabi ni Madam Rodaline Bonifacio Ginto, iba na po ang sitwasyon ngayon, idol. Agree ako. Ibang-iba na po ang sitwasyon ngayon, mga kaibigan. Yung yung mga bata ngayon, surrender na ang matatanda. Ibang-iba na. Oh. Ang mga estudyante ngayon sa eskwelahan, ibang-iba na. Ibang-iba na ang ating mundo. Iba na talaga. So, napakarami ng pinag-iba talaga. Ulitin natin, ano ang mas mahalaga sa tao? Sa inyo pong palagay, karangalan ba o kayamanan? Alam mo, pagka tayo po ang nag-program, dito po sa atin kasi mas mahalaga po yung damdamin ng tao. At welcome sa atin dito. Wala ditong Dilawan, wala ditong Duterte, wala dito. Dito po, purely Filipino. Everybody is welcome. Respetado po dito ang sinuman. Although pagka minsan may mga isip po tayong tinatalakay, we assure you na kapag tayo po ay nagtalakay, wala po tayong hidden agenda kundi ang ilabas ang katotohanan. Sino ka man, Dilawang ka man, mga suportado mo man ng administrasyon, sino ka man, kapag ka mali ang kinasangkutan mo, mababaklasan ka ng maskara dito. Alright, Glado, sige. Panoorin nga muna natin ito. Itong ilang kababayan po nating sumagot sa ating survey question, ano bang mas mahalaga sa tao? Karangalan ba o kayamanan? All. Survey question lang. Anong mahalaga sa'yo? Kayamanan o karangalan? Karangalan. Bakit? Ang karangalan, di nananakaw. Yun. Naitatago yan. Yung kayamanan? Kayamanan, nawawala yan. Lalo kung nawawaldas palagi. Okay. Yung kayong karangalan, kahit saan ka pumunta, pinagdala mo yan. Yun. Sikat ka sa tao. Tama. Diba? Kasi kung ano man ang nagawa mo, yan, karangalan mo yun. Yes. Lalo na sa bagong natin ngayon, batas. Nalipunan natin. Sige. Diba? Sige, Col. Salamat. Okay. Thank you. Ilang. Anong mas mahalaga sa'yo? Karangalan o kayamanan? Sa akin, karangalan. Bakit kaya, sir? Yun lang ang aking principle sa buhay. Karangalan. Kasi yung kayamanan nawawala, ano? Nawawala yan. Yun. Pag namatay ka, hindi mo na madadala. Mas maganda yung karangalan. Okay. Salamat, sir. Ano po yung tingin nyo mas mahalaga? Karangalan o kayamanan? Karangalan. Bakit kaya, sir? Pagkarangalan kasi may ano yan tawag dito. May madadala mo yan kahit saan Ayun. Ang pera nawawala yan Tama, sir. Sige po. Thank you, sir. Tingin nyo mas mahalaga? Karangalan o kayamanan? Karangalan. Bakit kaya, sir? Ano nga yan Kumbaga yung karangalan, ano natin sa yan yung isang bagay na hindi nabibili ng Ayun. Thank you, sir. Bilang po, ma'am.
ano pong tingin nyo po mas mahalaga? Ang karangalan o kayamanan? Karangalan. Bakit po kaya, ma'am? Siyempre, ano naman yung kayamanan kung wala namang, di ba? Opo. So, hindi madadala yung kayamanan? Oo, di naman madadali. Pag mamatay, wala na rin naman. Iwan din. Okay, ma'am. Salamat po, ma'am. Survey lang po. Ma'am, ano po sa tingin nyo mahalaga? Kayamanan o karangalan? Karangalan. Bakit po kaya, ma'am? Hindi ako makakatulog ng maayos pag wala akong karangalan. Ayun. Ayun po yung ano po, sagot nyo. Salamat, ma'am. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nagsasabi kaya ng totoo yung mga sumagot na yon? Puros karangalan ang isinagot, ano? Oo. Pero mga kaibigan, kung napansin po ninyo ang nagdaang halalan, parang hindi pinag-usapan ng karangalan nung nagdaang halalan eh. Parang pera-pera lang, ano? Ang peg. Kisihudang tawagin kang mukhang pera, napakarami po ang tumanggap ng pera at nakipagsabwatan sa vote buying at kung ano-ano pang mga gimmick sa eleksyon para lang ipanalo ang mga gusto manalo, ano? Good afternoon kay Baby Aguilar dyan sa Ma'am Baby Aguilar dyan sa Muntinlupa City. Sino pang mga nanonood sa atin? Ay, sa Palawan, magandang hapon kay partner. Kailangan kong gamitan ito ng Larga Vista. Okay. Kay partner Paul Wano Likwanan, ang station manager ng isang sikat na radio station dyan. Karangalan pa rin ang importante, sabi niya. Kasi maipamamana mo ang karangalan. Yan, ang magandang karangalan. Ang kayamanan ay nauubos yan. Ang karangalan ay naipamamana na may puso ang magpagmamahal. Naks, hehe, sabi niya. Maizy Prechay, karangalan, sabi niya. Mercy Umaging, karangalan, sir. Gilbert Mencho, sabi niya, pareho. Pareho ang gusto niya, karangalan at kayamanan. Marcelino Consuegra, isa pong matinong teacher doon sa amin sa TV Albay. Sabi niya, di bali nang wala akong kayamanan. Basta may karangalan, masaya na ako. Tasno akong makakapaglakad sa labas ng bahay ko. Ayan. Thank you, sir. Marcelino Consuegra, dyan sa TV Albay. Mamayho Osis, karangalan. Magandang hapon po sa mga taga-Giginto, Bulacan. Si Mamayho Osis. Ang pangalan pag, ano ito ba? Chinese o Japanese? George Ubaldo, sabay, pareho. Si George ay taga Aldrich. Si Tatay Doming Aspiras Cañero, sabi niya, parehong mahalaga. May karangalan ka nga kung mamamatay ka naman sa gutom. Bali walang karangalan, kaya parehong mahalaga, karangalan at kayamanan. Sumagot naman si Engineer Ike Boboyo, mamamatay ka sa gutom kung tatamad-tamad ka, sabi niya. Okay. Yan po ang mga palitan ng kuro-kuro sa ating palatuntunan. Sige po, dito tayo balik sa ating live video. Sabi ni Kabayang William Lipata, sabi po ni Manuel L. Quezon, paigsiin ko na lang, Noy. It is better to die to live than it is better to die than to live without honor. So, mas importante ang karangalan kaysa kayamanan. Mayaman ka nga naman kung wala ka namang dangal. Nakakahiya ka. Sinusuka ka ng komunidad, ano pang silbi ang buhay mo. Kahit payak po ang pamumuhay, importante, nakatingin ka ng tuwid sa kapwa mo. May paggalang sa kapwa at may takot sa Diyos. Very well said, Manoy William Lipata. Diyan sa Caloocan City. Faith Camino, ako sir, wala akong pakialam kung yellow, red o Duterte. O anumang kulay, sila basta magtrabaho sila ng maayos para naman hindi masayang ang tax ng mga taong pinapasahod sa kanila. Unahin ang taong bayan kaysa sarili nila. Tama ka, Faith. Oo, tama ka, Faith. O yan. So, sige. Okay. Ano pong masasabi ninyo? Ano ba talagang mas importante? Karangalan o kayamanan?
Panoorin nga muna natin itong isang Facebook video na nag-viral ni Zian Gasa. At ito po ay patungkol sa kontrobersyal na Kappa founder na hindi ko alam kung aarestuhin ba ito o anong mangyayari sapagkat ang utos po ng Pangulo ay isara lamang, i-shutdown ng Kappa. Yung Kappa, yung napaka-kontrobersyal na, ano ba ito? Church ba ito? Investment company? Panoorin po natin ang video ni Zian Gasa. Pastor Apolinario and the entire Kappa Syndicate is now executing their exit plan. Lahat ng pondo nila all over the Philippines na nakatago sa mga branches, sa mga vaults, sa mga bank accounts ay iniipon na nila at pinagsasama-sama sa isang safe house in Zamboanga City. Pastor Apolinario and the syndicate is scheduled to leave the country, to exit the country on June 17 at 1 a.m. via the Zamboanga backdoor channel. Sakay-sakay sila ng isang small vessel, kasama nila lahat ng pondo, lahat ng pera. Tatawid sila going to Sabah. Pag land nila ng Sabah, may nag-aantay na sa kanilang heavily armed convoy and they will travel by land going to Bandar Seri Begawan, Brunei Darussalam. From there, may kausap na silang royal family kung saan nila itatago yung pera, saan nila ilalagak yung pera, mga pondo na na-scam sa mga investors. At doon na rin sila kukuha ng kanilang bagong identity, ng bagong passport at and everything else sa bansang Brunei. I am leaking this very sensitive information para ma-intercept sila ng ating gobyerno, ng mga otoridad, para masira ang diskarte nila sa pag-exit sa ating bansa. Dala-dala ang mga pondong natangay nila. If you will ask me, or the Philippine government will ask me kung bakit nila ako papaniwalaan, sino ang source ko, etc., this will be my answer. I am Zian S. Gaza, and I have all the resources that you don't have. Good evening. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, kagabi pa yan na umiikot ang video yan sa social media ni Zian Gasa. Sino ba ito si Zian Gasa? Ang pagkakaalam ko rito kay Zian Gasa ay isa itong networker na marami na ring pera. Dati rin itong naging controversial yata itong Zian Gasa ito. But nevertheless mga kaibigan, ang pinag-uusapan ngayon ay yung Kappa. Di ba pinag-utos nga ng presidente sa NBI pati na sa CIDG, PNP na isara ang Kappa. Ano ba talaga ang problema rito sa Kappa? Marami akong nabasa ng balita na may mga nagrereklamo, may mga issue ng complaints. Pero bakit baga ang dami-dami pa rin sumasali dito? Ang dami-daming mga OFW ang nahumaling na sumali dito sa Kappa despite of so many issues. Pero eto ngayon ang tanong ng Leader Knows Philippines ng programang Kamaong Asero. Kung ang gobyerno po, by the way, yung SEC ay nagsabi na illegal daw ang operasyon ng Kappa. Nagsabi na sila eh. Illegal daw ang operasyon ng Kappa. Kaya nga pinapasara eh. Bakit? Ito na ang tanong natin ngayon. Bakit walang arrest order tulad po ng order ng Pangulo sana sa pagpapaaresto sa mga may-ari po ng WellMed Dialysis Center na sinasabing niloko daw po ang PhilHealth at sangkaterbang mga bogus o peking mga dialysis claim at pinagkakwartahan po ang PhilHealth. Equally itong Kappa, publiko din po ang involved po rito, investment po ng taong bayan, bakit shutdown lang ng narinig po natin? Wala po akong narinig na arestuhin ang mga nasa likod ng Kappa. O ngayon, merong Zian Gasa na nagsasalita. Allegedly, yung Apolinario, ano yan? Apolinario, Losada, ano ba yan? Litsugas na yan. Pastor Apolinario, sabi. Iba yung kibulo, iba yon. Pastor Apolinario ng Kappa. Ang dami-dami pong pumupuri diyan, nakakatulong daw. Umuulan po rito sa labas ng studio po namin, may mga pagkulog, pagkidlat pa ho. Narinig po ninyo sa microphone, ayan bukas kasi yung aking pintuan dito sa studio. Sorry pati yung telepono tumunog.
Nobody's calling? Yung phone patch tumutunog? Ayun, WPS ba? Nag-clip yung kuryente natin. Saglit, ha? Paspasan na natin. Baka mawalan tayo ng kuryente. Ang lakas ng ulan po rito sa studio namin, sa paligid. May mga pagkulog at pagkidlat pa. Nakakagulat minsan, ano? So, ulitin ko yung ating tanong. Kung may illegal activities, bakit hindi arrest order? Bakit shutdown lang? Kasi kung may illegal activities, therefore, may dapat managot, di po ba? Sino ang mananagot? Yung pinto pag sinatdown natin? Pag sinatdown yan, siyempre, okay, tigil na. Sabihin natin tigil na. Now, how about those culprits na sinasabi ng iba na talagang nakakulimbat na ng bilyong-bilyong pera? Sabi nga ni Sian Gaza ay tatakas na papuntang Sabah, Malaysia, papunta sa Brunei. So ako naman, ang purpose ko, iniyari ko itong video ito, baka makatulong. But it's up to the PNP, to the NBI to really investigate. Ano ba talaga itong nangyayari dyan sa Kapa? Talaga nga bang may krimen na nangyayari? Di ba? Ngayon, kung ang gobyerno po ay naniniwala na may krimen na nagaganap, may paglabag sa batas, bakit shutdown lang? Di ba dapat arrest order na? Tulad po sana ng arrest order sa mga nasa likod ng WellMed Dialysis Center na sinasabi pong niloko ang pondo ng PhilHealth. O yung mga taga PhilHealth po ay inutusan po ng Pangulong pumunta sa kanya ngayong hapon. Tingnan natin kung ano pong mangyayari. Di ba? Napakarami pong mga pulis ang sumali po rito. Napakarami pong mga matitinong empleyado ang nagsitigil sa pagtrabaho sa paniniwalang kapag ka nag-invest daw sila sa Kapa, yung kanilang pera ay matitriple, hindi na magtatrabaho. Marami pong mga mangingisda na dati ay ang sisipag mangisda, tumigil na sa pangingisda. As well as mga magsasaka, tumigil na sa pagsasaka. Dahil sila daw ay magkakapera kahit tumigil na sa kanilang dating trabaho. So, ano ng productivity? Wala na productivity, naghihintay sila ng kikitain dahil yan ang pangako ng Kapa. Ako naman kasi, sa akin, normally, ang treatment po ng programa, kung may nagrireklamo, ay may problema. Iimbestigahan. Ayan. Ngayon, kung ang gobyerno po ay may mga natanggap na reklamo, kasi maraming mga medyang kakampi rin itong Kapa, maraming medyang kakampi ito eh. Merong mga kasama nga tayong nag-online na lagi itong ini-interview. May ganyan eh. Basta ako po, ang ipinagtataka ko, why is not arrest order, instead shutdown lang? Yan po ang ating tinatanong dito kasi kung may criminal act, dapat may suspect sa krimen na dapat maaresto. Kasi kung isasara nyo lamang po yan, therefore, ay pakending-kending po yan, nalalabas lamang po sa kabilang pintuan at magpapasara po sa malalamig na hotel, bit-bit nga ang pera kung talagang may mga illegal na nangyari. That is my point. That is my point. Kailan pa ba tayo mamamayong kung basa na? Di ba? Ano pa ang gagawin natin sa damo kung patay na ang kabayo? Yan po ang atin. So, maliwanag po tayo. Ulitin ko po, isinahimpapawid ko po yung video ni Sian Gaza. Not because I believe him, but baka makatulong ito sa gagawing investigasyon ng PNP-NBI. Di ba? Basta ko, ulit-ulitin ko, nagtataka ko, why there is not arrest order? Hindi po arrest order ang utos, kundi shutdown lamang. Well, they can easily shut down the facility, the establishments. Pero anong gagawin sa mga taong nasa likod niyan? Di po ba? Ayan. So tuloy tayo mga suki. 11 minutes na lang natitira po sa ating programa. Napakabilis. By the way, mga kaibigan, patuloy po ang ating pasasalamat sa World Council for Excellence Awards Ministry ni Dr. Bobby Brimon sa muling pagkilala po sa Leadernos Philippines bilang Outstanding Social Media Brand 2019. At isa lamang po, nag-iisa
nag-iisa po ang Leader News Philippines sa kinikilalang outstanding social media brand. Ayan, outstanding. Pag sinabing outstanding, kakaiba. Di ba? Hindi po kami nagmamagaling, pero ang nagsasabi po niyan ay ang World Council Excellence Awards na outstanding social media brand ang Leader News Philippines. At yan po ay iginawad 2 weeks ago ng WCA Ministry headed by Dr. Bobby Brimon. At sa July yata meron na naman. Sa July yata meron na naman na awards na tatanggapin po ang Leader News Philippines. At sana'y mapuntahan natin nakailang awards kasi na ipagpaumanhin po ng mga organizer na hindi nagko-conflict kasi sa aking mga schedule, so I was not able to attend the ceremony. In fact, last event ay si Engineer Oliver Licop ang ating pinattend. Yan. Bukas gawa na yung video, panoorin po ninyo. Gawa na, di ba? Nagawa na ipanood na natin, ano? Naipanood na pala natin, no? Sige, naipanood na natin. At yan. So, salamat po sa mga nagtitiwala sa Leader News Philippines. Kami po rito, by the way, sa totoo lamang po, nais po nating pagandahin pa ang Leader News Philippines, ang paglilingkod po ng Leader News Philippines.